sis, after nyo kasi mag-apply ng itong mga parang ito, pagkagising mo sa umaga, napaka-fresh ang iyong skin, napaka-kinis na yung mukha, ganun yung Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang dito sa channel ko, ako nga pala si Tina. So for today's video, pag-uusapan natin ang product ng Luxe Organic. Okay. Kung mapapansin nyo, sa mukha ko ngayon, wala akong nilagay na makeup or anything. Ito na talaga yung aking face. So kung mapapansin nyo, meron pa rin akong mga pimples. Ayan, bago lang to. Bagong salta, bagong sumpa na naman. Ayan. So, ngayon, i-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko na product ng Luxe Organic. Una is yung facial wash nila na Gentle Foam Cleanser. Ayan. Pangalawa is itong toner na to. Halatang-halata na ginagamit ko siya. Next is itong Rose Water Soothing Gel. And itong castor oil. Ayan. So, yung mga minensyon ko na product, ginagamit ko siya everyday from morning, minsan tanghali din. Tanghali, tapos gabi, ganun yung ginagawa ko. So, let's talk about this foam cleanser. Ayan. Kung makikita nyo yung packaging nila, napakaganda ng kanilang packaging at mapakamat ang finish nito. And naka 150 gram na. Ang main ingredients nitong product nito is meron siyang niacinamide and licorice root extract. So, ano nga ba yung niacinamide? So, kung ikaw, sis, may problema ka sa iyong face, may mga dark spots ka sa iyong mukha, at may mga acne scars yan, ito, yung niacinamide ng formula is nakakatulong siya to lighten your dark spots. O, diba? Then, itong licorice root extract naman, rich in antioxidant, that helps fade away hyperpigmentation. O diba, swak na swak kung dalawang ingredients na to sa mga namumblema dyan na may mga dark spots and acne scars. So, ito yung solution nyo. Alam niyo mga sis, yung unang bili ko ng Luxe Organic product is yung itong toner na to. Actually, mahigit isang buwan na akong gumagamit ng Luxe Organic na toner. Ayan, halata naman na ginagamit ko siya. Gusto ko lang kasi siya i-try kung okay ba siya sa skin ko, kung mawawalan niya ba yung mga dark spots ko. Kasi before, ayan ang aking face, yung hindi pa ako gumagamit ng toner. Ayan. Yung picture na yan, tinake ko yan ng March 27. So, kasi nung March 27 ko kasi to pinili. Una kong binili to is eto. So, tinay ko lang siya. Nung una sabi ko, mahal naman ito. Nasa 300, nasa 300 plus. Ilalagay ko na lang yung price niya dito. So, ayun, sabi ko nga ang mahal. So, wala ba silang, naghahanap ako ng ganito dati na maliit lang na lalagyan. Kaso wala. So, ngayon kasi naglabas si Luxe Organic ng spray bottle, which is okay yun kasi mas mura yun. I think nasa 199 or 190. Parang ganun. Nasa range yung ganun. So, yun, buti na lang naglabas sila ng ganun. Kasi, ito lang sis, tip ko lang to sa inyo. Tip number 1. Kung gusto nyo mag-try ng product ng Luxe Organic, try nyo bumili ng maliit na toner muna. One product muna yung bibili nyo. Huwag muna kayo bumili ng set. Kasi, what if yung bibili ka ng set, ang mahal, tapos hindi pala nag-work sa face mo, edi masasayang din yung pera mo, diba? So, much better na bumili ka muna ng isang product muna and i-try mo muna siya, i-test mo muna siya for 1 month kung may improvement na sa face nyo. So, yun lang yung tip ko sa inyo mga sis. Kung gusto nyo kung siyang subukan, bumili muna kayo ng maliit na bottle, yung spray nila. So, for me naman, buti na lang, nag-work siya sa akin. Kasi, napansin ko to, 15 days pa lang paggamit ko nitong toner na to, is naglalighten na yung mga dark spots sa area ko. Lalo na dito, kung makikita nyo, ayan, hindi na siya gano'ng kalaki. And also this area, ayan, kung mapapansin nyo, ayan, parang naglighten na siya at lumiit yung mga dark spots. Mabagal na nga yung process niya, yung lighten yung dark spots, kasi nga isang toner pa lang yung ginamit ko nun eh. Kasi isang buwan ko talaga itong tinest kung okay ba siya sa akin. Then, after ng isang buwan, bumili na ako ng foam cleanser nila. Ito yun. 15 to 18 days na. Days ko na siya ginagamit, itong product na to. At nasasabi ko, okay siya for me. Ang ganda ng effect niya sa akin, ang puti ng aking face, parang nag-brighten
yung aking face. Ganun yung effect niya sa akin. Kasi, bago ako nag-shoot, wash muna ako ng face. At ito yung ginamit ko. So, itong product na itong facial wash na ito, ginagamit ko ito every day, every morning, tanghali, tsaka hapon. Bakit 3 beses? Kasi, feeling ko kasi pag bandang tanghali, kasi syempre, di ba, sobrang init ngayon. So, kailangan mo mag-wash yung face, kailangan mag-release yung face mo para hindi ka magkaroon ng pimples ulit. Same din dito. Ito. So, paano ko ba itong ginagamit itong product na ito? Noong una, ginamit ko to siya with cotton. Noong unang try ko, unang beses ko try, ginamit ko yung cotton. Tapos, na-observe ko na pag nasa cotton na siya, madaling ma-absorb sa cotton yung toner. So, parang pag nag-apply ka sa face, parang wala na. Parang hindi na siya basa sa face. So, ang ginagawa ko, dinadirect ko na siya sa face ko. Ayan. So, ganito ang ginagawa ko. Ayan. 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 Okay. Ganyan ko lang siya ina-apply. Dinadirect ko na siya sa aking face. Ayan. Para yung essence ng toner is diretso sa yung face, diba? Ayan. Ganyan ako mag-apply. Then, pag hindi pa ako satisfied, so, syempre may mga pimples pa ako dito. Gusto ko matanggal ang aking mga dark spots. Ayan. Lagay mo syempre. So, after ko gamitin itong toner na to, ang susunod na gagamitin ko is yung itong soothing gel. Ayan. Itong soothing gel na to, may ingredients din siya ng niacinamide, hyaluronic acid, tsaka galactomyces. So, ano nga ba yung benefits ng rose water soothing gel? So, ang rose water soothing gel, ang benefits nito is brightening and plumping. Meron to sa loob na parang beads na kulay pink. Ayan. Ito yun, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Ayan o. Ayan sis. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang pink na maliliit na beads. For brighter skin daw yan, itong beads na to. So, ilalagay ko na sa aking face. Kapag mag-apply kayo, soothing gel na to, yung toner na in-apply nyo sa face is, ano na siya, tuyo na siya. Ayan. Next is yung itong castor oil. Ayan. Itong castor oil na to, bakit ba ako maglalagay ng castor oil sa face ko? Ano na to, para sa buhok lang yung castor oil. Mga sis, itong castor oil na to, pwede natin to ilagay sa face natin. Yes, pwede. Kasi, itong castor oil na to, so kapag may mga fresh kang pimple, madali siyang maghilom. Kasi ang castor oil, nag-treat siya ng acne. And also yung dark spots nyo, mag-fade away yan. So, kaya bumili din ako nitong castor oil. So, paano ko nga ba siyang ginagamit? So, ganito ko lang siyang ginagamit. Sis, isang patak lang. Ayan. Isang patak lang. Tapos, nilalagay ko na sa mga pimples ko at yung sa mga dark spots ko. Ayan. Isang patak lang yan, sis. Kasi, hindi ako naglalagay ng marami. Kunti lang. Ayan. Ganyan lang ako magbigay ng castor oil. Kung saan lang yung may mga pimple marks ako at kung saan yung may mga dark spots ako, nilalagay ko siya. So, yun na nga mga sis. Ni-share ko sa inyo kung paano ko siyang gamitin, ang Luxe Organic, kung ano yung experience ko, kung ano yung thoughts ko. At nabigay din ako sa inyo ng tip. Sana makatulong na sa inyo. Mga sis, sana nagustuhan niyo itong video na to na i-share ko sa inyo. Just comment down below kung ano po yung gusto nyong makita sa next video ko. So, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. So, see you on my next one. Bye!